Ilang buwan bago pa man ang panahon ng tag-ulan, isinagawa kanina ang flood summit sa Kongreso. Tinalakay ang mga isinasagawang plano para mabawasan ang pagbabaha sa Metro Manila. Dinaluhan nito ng iba't ibang kawani ng pamahalaan at ng mga kinatawan mula sa iba't ibang grupo. Inilahad ng Department of Public Works and Highways o DPWH na 8 priority high-impact flood control projects ang kanilang patuloy na isinasagawa. Nagkakahalaga ito ng 5 bilyong piso. Kabilang na dito ang pagbubuo ng Manila Bay Seawall at ang Marikina River at Manggahan Floodway Dredging. Yung spillway na sinasabi, what we did was identify what we call high-impact, high-priority projects. No? Yan yung 5 billion na in-implement namin ngayon, which will complete all by this year. And then we will go into a second set of priority projects. No? Ito yung mga improvements pa. No? Tinututukan naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang pag-aayos at desilting o pagtanggal ng bara sa 15 malalaking estero sa Maynila. Tinatayang may 273 estero sa Metro Manila. Binigyan din sila ng pondo para mapamodernisa ang mga pumping stations na mahigit kumulang 40 taon na. Nakikipagtulungan din sila sa mga local government units. Ngunit paalala ng MMDA, mas makakatulong pa rin na mabawasan ang pagbaha kung magtatapon sa tamang lugar ang publiko para hindi mabarahan ang mga estero. Yung sa studies natin, given na 20% talagang flooded. Meron tayong 20% ng area sa Metro Manila na susceptible lagi sa floods. So hindi mo na maalis yun. Pero masasabi lang natin, we're doing some mitigating measures in coordination with DPWH, other agencies here, DILG, LLDA, para mabawasan. Nakatutok naman ang Department of Interior and Local Government o DILG sa paglilipat ng mga informal settlers sa ligtas na mga tirahan. Tinatayang mahigit 100,000 pamilya ang nakatira sa mga danger zones at ang madalas na nabibiktima ng pagbabaha. Bilis yung daloy ng tubig at maka-flush out sa Manila Bay. So ngayon we are about 10% and by the end of this year we expect to be about 20% of that 40,000 target. So we are on track. Sila mismo gusto nila, in fact sila mismo nagmamadali dahil sila yung taunang nakakaranas ng pagbaha. Pag-aaralan ng Committee on Metro Manila Development na nanguna sa summit ang mabubuong Integrated Flood Plan mula sa summit at pupondohan ito oras na maaprubahan. Ipapanukala rin ng chairman ng komite at Quezon City Representative Winston Castelo na hindi bigyan ng permit ang mga magtatayo ng private companies kung wala silang water catch basin. The committee will now evaluate yung recommendations po. No? After that, if it is necessary that we fund, no, we will incorporate it dun po sa general budget po natin kung ano man ang pondo na kailangan po para na sa ganun po maiwasan po ang pagbaha sa ating lugar. Ito po ang inyong kaibigan, Rema Peñaflor, para sa Newslight.